ito, tapa na nataan eh. Kami na magtisig tagtuno. Makapatambok ng musika tagtuno. Tambok. Kung sa itong buwan, salaan di. Oy. Saging na, saging. Inat ko tinayan eh. Kaya tayo eh. Ano yung sa ito, tapa na nataan eh. Kami na magtisig tagtuno. Makapatambok ng musika tagtuno. Tambok. Kung sa itong buwan, salaan di. Ay, salaan. Ah. Sige pa, medyo dyan. Bakit ay nakukin? Sige pa, lubi. Tawaan kita dyan eh. Anong hadlok mga katawang ka musika kag lubi? Di pa na angay.